Nga nito yung feeling ba na mulabay kasi mong kumpanya nga bito nga wala nga bito ka dili na ka-empleyado. Hindi ka basta-basta makasunod. Oh. Hi teacher, guwapa lang teacher oh. Hi teacher. I'll tell mommy. Huh? I'll tell mommy. Hi guys. Iputol na ang kahoy, nag-request manggugod nga putlon ng kahoy nga nag-ana sa akong atob kaya mga bulak o mga kuan. Labi na karon nga sikig bagyo basi mo ana dito magguba ang atob. So gipaputlan na o ga-clearing na sila da sa likod. Yan. Very good. So na-clear na, naputol na siya, so hawa na. So multi-purpose para mga daon dili mahulog dito. Salamat sa pueblo. Nagbayad yan po ko. Ang problema na mo, nilakaw na sila, wala nila giuli. Yung sama na. So ako'y mag-uli ani. So wala yung sa bayad na. Tapos namin nakita nga tanong, maligalig-galig. Pero mahal man eh. Kita kuha ni sa mga plantitas. Di ba mo maning mahal kayo? Itanong na ito ni. Okay. Timing kayo na akong kuha. Kasi tawag na kuha ng bana sa akong bayaw. Bilas? Bilat? Bilas? Magdayong yana tapos katamo na palit takon na mo doon. Kumplitong isip clothes. Alisa! Come here, help ka. Ako na direct. Ito sa bigas? Okay. Okay. Ave Maria. Wouldn't it make it more hot now since there's no tree? Ato na ni Pakuan, ako ito si Alexander Kwan. Sa PDC ni. Ano na? Kani siya diri sa likod, mo na yung muliguanan pag-ikan sa gawas. Pero na ko yung yun, kaya mo na ni pabutag atop diri sa likod. Tomorrow. Alright. Murag ibalik na ako ni. Ang among napalit kay sakto ang size, pero ang problema itong kipag-uyang design, di maigo. Nasa ida kong allowance. Ang iyang sliding, instead niya nga ni murag baga na siya, so dili maigo. So I need to return it. Tawaton pa ba nila ni?
Pulian na itong gamay-gamay. Palpak ka sa... Okay. Ikan may og City Hardware sa Bulwa. Og nisugot rapod silang pulihan. So from 18 nga sukod, gibaba na mog 16. Ang pangutana kung basig gamay rapod. So buti try lang nato. Daghang salamat dahil sa City Hardware, mga in fairness, mga accommodating sila. Di tabangan yung kabaan mo ni sakto. Salamat, shout out sa tanan mga taga City Hardware nga Bulwa brand. Salamat sa inyo. Sila pangutana, sir, asa naman kakaroon sir? Anak ko sa home radio. Okay, medyo kaulan nun. Dali-dali ko kuli kay ang nabilin ra dito akong mga anak. Production to hilak akong isa ka bata dito kay nagkapuliki na sa online class. So pauli nami. Huwag mo rin i-try isukod. Hopefully ta na muswak ra. Okay. Ulan kay guys. So clear. Shout out sa mga kuano. Food Panda. Ulan kayo. Iyay din na pagdadali na namuliko mo siya. Narika ako yun na pagpulaw. Kahoy nga naputol. Ang sarap. Hindi, ang wire. Wire. Ano ba naman? Oh, napag-unity pa sa dalan. Duwa day ka ko no. Hindi sila pwede mo ito dito. Pwede dito. Nabuong na. Ang diri agi pa adto sila ito kay Kisara. Kasirado man. Oh, good luck ninyo ngayon. Happy New Year. Kasang mga dump truck. Ano mag-aagi. Traffic, ulan pa. Taod, lono. Ayay. Malipayon na ginani traffic na buya. Ulan. La familia ni nga dalan. Murag na ko yung mamiss diri. Na. Nga nito yung feeling ba na mulabay kasi mong kumpanya nga dito nga wala na dito ka dili na kay kliyan. Dito basta-basta makasunod. Oh. Ako sa itong mga security guards na matag December biya kay maningkamot biya mga natagabi na ko na sila bahin sa akong mga Christmas party nga mga hosting parang matag Christmas party na mo may nalang at least na yung mahatang nga sagunsa, spaghetti, ham, yan na ba karon, ano yun pandemic pa ako ano yun ay ka na pagigulan niya ka ng gamay yun. Right. Stinga na mo nigtaod kung swak na ba yun ang 16. Wapo niya mong tigtaod doon sa nila nga agency niyo. Patikan. Swak na.
Ito ginawangan si Lingling. 14 day ya, 14 dapat di. Ay. Mura mag Langanin. Sige lang, sabihin na nato ah. Tanggalan na nato kung dili makaya. Patong i-duk-duk. Kilid. Igor ay sakto na ito. Yes! Moni siya si Amara. Amara. Bunyaganan pa na siya. Bunyagan pa na siya. 3 months. 3 months old, di ba? 3 months old pa. Mau po niya ko isa katrabaho, diri. Help me! Ha? Help me! Again? Help me! Saan naman eh? Ako na lang kayo mo eskwela. Online class na nagpatabang diri. Hi teacher, guwapa lang teacher. Oh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Hi teacher. I'll tell mommy. Ha? I'll tell mommy. Oh God! Oh God! When I just said na guwapa si teacher. Hi teacher. Okay, Daddy, am I correct in number 1? Which tells you how hot or how cold an object is. Is temperature. Temperature is a thing? If hot or cold, yeah, it's a temperature. Okay. But what is this one? What will happen to a cone of ice cream that is left on the table for an hour? That's called will B. It's a B. It's a B. change in. No, it will disappear because daddy will eat it. Disappear? No, man, disappear if I will eat it. Oh. But the real thing is change in state. That's right. Kaya Oh, mag-melt wow. man siya from solid I to don't know why I'm liquid. so bright. Wow, bugera. Okay. Alright, now mana og install and let's check with the lights. Tadan. Medyo gamay siya pero mas ligon. Yeah. Very good. Medyo gay-gay pa siya pero virgin pa siya virgin. Huh? Nice. Nice. Yes. Happy. Good. Nay naghatag sa ako og mga juice. So many from Bells. Bell juice. Bell juice. No preservative. Kani sa many cucumber lemonade. Bell's juice. Bell's. Tapos napadri tagpila man ipat ka kon 3.75 liters. Butter pea lemonade. Ready to drink yan siya. Kanila miyo mango. Mango. Calamansi. Pineapple. And 4 seasons. Thank you for watching the vlog. Please Wait, don't Daddy, fret. is this a sugar? No. Okay, few. Be sure, ha? Salamat. Please subscribe.